sabi natin, hindi mo alam. Pinagandaan ko to. Laging tatandaan. Kahit anong mangyari, mahal na mahal kita. Wala akong masabi sa tagal na pagsama natin. Marami ng mga dumating, magsubok. Pero kaya natin. Alam ko, makakaya natin itong lahat. Basta sama-sama tayo sa hirap at ginawa. Mahal na mahal kita. Ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata, at ang takot kong sakali mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Mag-wish ka muna para sa iyong karawan. Ayun, hinahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo dahil ika'y uunahin at hindi na itatanggi Kay mama ito, ang tadhana na hanap ko sa iyong pagmamahal. Ang dulot sa pag-ibig natin na matatagal. Para sa pinakamamahal ko. Alam ko madami nang nangyari at hindi inaasahang awayan na sumubok sa pagsasama natin. Ilang beses na tayong naghiwalay pero pinagtatagpo pa rin tayo ng tadhana. Alam ko sa relasyon natin to, madami ang naging tutol pero hanggang ngayon nananatili pa rin tayong matatag. Ma, pasensya na kung ngayon ko lang nagawa to. Mahal na mahal na mahal na mahal kita, higit pa sa buhay na meron ko. Ikaw lang at ang anak natin ang pinakamahalaga sa buhay ko. Hindi ko nakakayanin kung mawawala pa kayo ulit sa buhay ko. Kaya sa muli, isa na namang buwan para sa pagsasama natin. Mama, ang naidagdag wish ko, kahit hindi man tayo magkasama, hindi ko man naipapakita sa'yo kung gaano ko kayo kamahal. Gagawin ko lahat para mapasaya lang kayo. Hindi ako titigil, mabigyan ko lang kayo ng magandang kinabukasan. Mahal na mahal ko kayo, Mami. Oh, ano ang message kay sir? Sa iyong minamahal, anong message po natin? Ayun, akala ko, Oo. biro lang lahat, kakasana all ko, ito, meron na. Ah! Thank you. Kasi kahit malayo pa, Natakalaya mo naman ako. todo effort mo pa rin. Mag-iingat ka palagi. Pinay. Paris lang mo. Sikot ka pa. Naiyak siya. Mahal din kita. Oo. Mahal na mahal din kita mo. I love you. I love you. Ay, ayatong ka. Ay, ayatan kalaunay. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di paasahin, di ka sasaktan.
dulot kawat ako. Hello guys, ako nga pala si Chris at ako nga pala ang latest na naging customer ng Edmond Cheese Flower Shop and Party Needs. Napakabilis po ng process at ang ganda po ng kanilang gawa at sana po like and share nyo po yung kanilang YouTube page at Facebook page and subscribe na rin po sa kanila. Hindi po kayo magsisisi. Thank you!